So, nagaling ka kay mga bloopers niya. Ay, sumusyo ko kinbek na tupuan. Pangayfoon, pangatan na. Sa inyo na ako rin, akasikotin ko. Wala ikuan, pero after sa youth ministry, isuod ko nga to niya, isuod ko seminaryo. Ayan tayo sa seminaryo. Pero during that time, nag-spell akong college. Nahuman ko electronics and communication engineering. Then after that, I entered seminary 1990. Pareho ko na yung ikuan, pareho 1990. O diyan, ordained ko 1998. December 11, 1998. So mas, isa may una na ordain na una ko, 2 years. Then after my ordination, I was sent to Japan. So, sa akong pagkapari as SBD ko, punta na sila, apel ka sa Richard Lipats, wa, ako'y apel ka SBD ko. May ba mamili sa SBD? Ha? So, very deep. Ang SBD, Societas Verdi Divini. So, in English, Society of the Divine Word. Diyan ko nisot, madili man charismatic. Ang mga boring mulong, sugaw mo nung charismatic na kuligan. Actually, para na ako, hindi rin nagsan ang bukasoy sa charismatic din yun. Sa youth ministry. Sa surveys, ito active kayo ba? Nakakita ko nga, siguro, kuwang na niya ako sa vision. Dire na ko, I have to go beyond. Moto, yan ka sa seminary. Pero ako mag-expect ko kapag ko, basta ako suway-suway na to. Pero tanang learnings na ko dire, problema, kinalang kaya nila, don't give up. Don't give up. Para lang ako doon, hindi pa tapos ang laban. Malayo pa ang umana. Hold on to Jesus. Mo na ganunin ako, eskwela ko, seminarist, ito kay mga Germans. Kinalang on time. 8 o'clock, kinalang 5 o'clock, tuwa ka na sa chapel, isot. Malate lang ka 1 minute, patawag din ka. Okay, bukasyon ako. Ano naman ito? Late ka na, sa mo ang minute kaya, ang misa na suso, ako, mabot na suso, 45. Ano ba niya, salamat na kapag-ending pa. Kapag yung final blessing, ang deal to na si 61, oh, malaya, ang bulhot yung dagan. Then, 8 years pa, kaya have to study philosophy and theology. Akong background numbers, engineer. Pero, solid mo sa philosophy, pagtanong ka, how do you know that you know? How do you know that you have the capacity to know? Because I know. Simple lang. Christ is the answer. And what is the question? Actually, pupuntahan na rin. O pagkali pupuntahan na, iba na dito ba? So, seminaryo, first year din sa Luyo sa Iglesia ni Cristo sa Mango. Kaya wapa to siya. Kaya nang wala to siya. Psycho-emotional, spiritual. After that, Christ the King, Mission Seminary sa Rodriguez sa Quezon City. Philosophy. Intensive na siya. Kaya na, pupasar ka, hagpong ka out. Episode nila. Kaya, with God, everything is possible. And after that, novitiate 1 year sa Mindoro. Pantang paita, 14 mingawa. Ang amo makita nga ito, maunggoy raw sa kamo. Hasta nga mo silingan, pagabot na mo nga ito, bigikit na ako sa panilig ko sa itukaran. After 1 month, hindi ko pa man. Ewan ko talaga kung pera unggoy. Sa naman ni Kinubuyan, bay, ulit na bay. Crisis naman ito, wapin na, hindi ko apa ang musilingan. Patay na tayo na. Hindi this Mindoro, walay radio, walay TV, walay newspaper, watanan. Ang suwati, makaakot mo. Kunti, ora et labora. Pray and work. Nagpo kayong bato mo sa sahod, kaya hindi mo yung basketball court. Para makadoon. Ito mga kiay naman, balibol nila. Ito mga kiay na dito, balibol, inapil-apil ng basketball. Iko kasi iko, bilang ka. So, dito sa Mindoro. Pagka sa Mindoro, pagkauma, dahaday ni uli, sabay, di kong kaya, dabi, bingaw kayo rin. Si Balungan, kangi sa Balungan na ito, yung ganang tutuga, o sa Manong. Ano sa man? Kaya, uli ko, ma. Ani uli. Larga na, wala ka bay. 1 down. Namin ko sa 22 May, nawala ko sa, so, iwan na lang. Antong sige, pagawas. Salamat, nakasurvive ko dito sa Mindoro. Ang among ibuhat kay wa may gawas-gawas, paupaw mintanan. Sinaw kay gulo eh. Nahihilang ko si mga pinuuwa. Ritso lang. After 1 year, atong Tagaytay, eskwela at theologist Tagaytay. Result, buka mas Tagaytay. Puro blipin, ano ang matiway? Yung wak may hindar din atong sa word rin, ang mahal na. So ako buhat to ni, ba't sa'yo sa buntag, parang ako sa puro mo to. Paita na kinabuhi rin. Pero kaya na gini, kaya na. Buyon, kaon na may balas. Labigay pagkaon ito. Mas really ba din na labigay pagkaon? So, abot nga ito. After 4 years, na-ordain ko,
I was sent to Japan. So, nag-Japayuki ko. Before I went to Japan, ay ba, ngayon kumuha ko masayaw? Ha? Sa una akong racket. Member ko sa Banwan Saka International Dance Company. In 1986, the group that was chosen to represent the Philippines in the first World Folk Dance Festival. So gumawa ko masayaw mga tinikiling, singkil. Kanya kayo na ako sa ballroom dancing. Uy, racket po na eh. Di ay gamay. So nagka-racket po lain. Sila kang mga racket. So nag-eskwela kong engineering. Huwag pa ko nagpagastos ng parents. Ako nag-eskwela sa Pagalingon. 5 years suman ako. Self-discipline, self-determination, trasa ginawa, trasa Pagalingon, and sacrifice. After 5 years suman. So, seminaryo, disiplina. Kabot nga to, din sa Japan. Paita ng Japan. Kaya ni! O, saan ito po? Ayaw, give up. If God is with us, who can be against us? Lupa ng aeroplano, pagtupa sa Nagoya International Airport na Nagoya, Japan. Pagsoda ko sa airport, di na ko kabasa. Kailangan ko. Kung saan man nagwa ni Lord. Utol mo ako kaning gatuwa ni. How could I preach the gospel? I don't know how to speak the language. Lord, bahala ka na Lord ha. Basta, nabangilan ko. Paano magkala ko kanulay? Dito na ko, gadadagos kong bag. Kaya si Aaron ako, di mo ka mamusliya sa siya. Di na may hapon, nagdaghag lang na. Excuse me? Where's the CR? Di na ko sapon. No English. Only Japanese. Sunya ka in English. Sa buka ni mo doon. Pinakuha ko sa dictionary in town. What is the Japanese of toilet? Toilet is toilet. Another Japanese, ote aray. Di ko aning ote aray pati. Ote aray. O niya, where in Japanese logo, excuse me, Japanese, sumimasen. Excuse me, sumimasen, toire wa doko desu ka? Kung po ano may, mahala na. Sumimasen, excuse me, di ko na. Hay! Nandis ka? Gusto ko rin kasi aron na ba? Only Japanese, kaya English ka. Toire wa doko desu ka? Inang ko sa mga, toire desu ka? Kung ko na masukon ito, sustumigin mo, darang mo. Nakakala yung story ha. Ako sa mga, mahala ka na eh. Kaya na ako knowing, babae, lalaki, hindi yung lalaki mo rin babae, kasayal ba? Kimono dahil. Ay, salamat. Lalaki. Magkabot sa seminary, kanito ko po yung seminary sa Japan, sa Nagoya. Ang pamulod, nagawin ito, pamulod. Mawawag ko sa Japan, ikaw si mawawan. Hindi mo ko pinilihan, ipadaan, please help me. That night, he said to me, do not be afraid. I have called you by name, and you are mine. Pagkaugma, nabuhay akong dugo, enroll na ko sa Japanese Language and Culture sa Nansan University sa Nagoya, Japan. Ang pagkaugma mga Germans, mga bata ng missionary pa rin, nabalik sa Germany because of the language. Katong mga Polish, kasablas Polish, nabalik sa Poland because of the language. Isa may nabili sa mga grupo, ako na lang sa Pilipino, Father God, Pinoy ako. May Laban, Gilas, Pilipinas, Pilipinas, bagay. Huwag ko mapili, huwag siya kumangitag sa bagay. Study Japanese language, parting na buya. Mabasa ka din po, vertical, up, down, and right to left. Ang itong mata, horizontal. Dapat isaktong basa, anak. Ang mga hapon, anay. Kita, Leo, galing-galing. Pero binuangan mo tayo. Pero kaya, wala akong ingat, if God is with us, kaya din. Everything is possible with God. I studied Japanese like for 2 years, ha? After 2 years, I was surprised I was able to preach the gospel in Japanese. Homily in Japanese, pag po kung kamaw maghinapon, nagsigi ko yaw-yaw, walang kong sabot sa yaw-yaw. Ano kapon, huyapon, example, sa hinapon, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. In Japanese, Chichito, Koto, Sere, Tonomina, Niyote, Amen. Ay, koto na sayute. The Lord be with you. In Japanese, Shua minasang tutong mani. Naisikwa na mani. Ano yung tuba? And with you spirit, in Japanese, mata shisai tutong mani. Ay mata na mani. Naon sa na mani, isda mani, hindi man mani. Kabuya lagi sa
Kaya ko, challenge na ako. 6 years ko sa Japan. Every day. Pati tugnawa lang pinagwita. Wako'y cook, wako'y sakristan, wako'y labandera, wako'y janitor. Ako'y magluto, hukas plato, hukas kaldero, malabang, mamlansa, ningkos kupeto, limbisibahan, arrange sa flowers. Ang problema, hindi mo ko gumawa arrange sa flowers. Eskwela na sa kukikibana. Japanese flower arrangement. So ako, tingnan sa flowers. Kasabado sa hapon, kaya panig kalumingo na ipuha pang simbahan. Iguti-iguti sa mga flowers, bagay ito mga Pilipino. Father, nasaman, okay nga hindi ka, father ako, oh, Saturday. Nabanggan mo, hindi ka mamalapad. Mahawa naman na, iso mga ito. O niya, winter time sa Japan, baga kay snow, yung nani, umanta ko pala sa kwanto, kalahon ako ng snow, ako yung padapli. Para igagi sa mga prisoners, di maslay. Handa akong trabaho. Samantalang sa dito sa Japan, kadlaw pa lang, ipaningot ako ito rin. Pero dito ka sa Pilipinas, ay ibang mga pare, inira, Dom, ipay kwarto na ko, Dom. Bas ito sa kinan, kikita ito lang po sila. Patos, masinaw, pagkasinos ko ulo, Dom. Pero Japan, no. Kaya pa ikaw sa ilan-lan ko, kasi may mulutong taon, kapag ko katong sobrang po ni sundalo sa Pilipinas. Pero kaya, wala ganun rin ang bilang kaya. And because of the foundation, the Youth Ministry, sa charismatic, kaya, para ako hindi ko mag-ibang na yun. Wala nga, kaya man nila, di kaya na ako. 6 years ko sa Japan, nabalindi ka kong Nagoya, at kong Nagasaki, after Nagasaki, Tokyo, abot pa Hiroshima, then abot pa o Akita. Dito ko sa Akita, nag-experience something because of the shrine, Akita Shrine. Kato mga to, Our Lady of Nation, Akita. Ay ba mo, katong shrine dito, sige magkita ka po Rosario, let's go to Junior Rosario. Sa una, there's old convent, wik-wik pa mo nung sama-sama na wik, yung kampo sa tawid. Gaali kayong paano yan, ito napin ko to. Sige ka po, daghang kayo lamang, so kalagang kayo eh, Hail Mary, school, sige bul-bul, ya, kampo na. Ako hindi ko ito, sige ka po. Yan, pag-abot ako nga sa Akita, nag-remember ko, marami itong rosary sa una. Pag-suot na ko, kay dilim na sa simbahan, kanang kuano na siya, kanang shrine. O niya, suot mo nga ito, asa mga kuana ni, katong ihila ko namin mga times. Pag-suot na ko, ako'y nakita, dito na skilin kamay na kayong lugar. Yung mga matay, puro mga hapon, na makasuot na itong lugar na, pari na. So dito ko, misa ko, wala na akong feeling ha. Hindi yung lugar. Pag kumala akong misa, kaya ginana ko estudyante sa Danza University, kulingkod ko kadiyot dito sa tubangan ng Mary ba? O mo, o di, may voice ka, or radio ba? Kita lingkod ko. Pero ako siyang i-challenge. O Mary, hilang ko kuno kang 101 times. Karon, naamod ko sa mga tubangan. Kita ko nung mahilang ako sa Pero, sige paabot after 15 minutes, di barog ko, nilang kuhaman. Pero lahi ako feeling. Para mag-pick ko sa po. Wala yung nga, the process of Mama Mary. Pero kayo mo ko nga, dahil ganito, tinukat yun nga, experience yung ba? Sa'yo, pinis ka sa una. Saya, labugal-bugal, pero deep inside, doon na conversion mo. Yeah, believe in transformation. Mo na nga, nakita na ko, dito na sa atong devotion kay Maria, dito na ko naging sa Akita nga, dito na tayo ganito, the presence of Mama Mary. Continue to pray the rosary. Ilayo dito niya. Sige natin niya. Mo na nga, after Japan, salamat ko sa after 6 years, nabalik ko sa Pilipinas. Nasay ko sa University of San Carlos, Talamban Campus for 3 years as chaplain. After 3 years, I was transferred to Holy Name University, Tagbilaran City, Republic of Bohol. The only Catholic university in the province of Bohol, be one with us. Roy, Vincent Taloy. Chik-chak, ako Roy. Lego ka Roy, ikaw kubitang ako Roy. Katus loon, lain ko katus loon, di kami nito sa kastahoy. Tawag diha! Di ko, meron, ganun. Bato rin, humag. Pagkasunod si Mana, ikat-kat mo sa kahoy. Dahil ito yung kamay. Stop! Abot ang mga madrid, kita sa lihan. Abot ang mga priest. Abot ang kanang bumbero, kay ganad rin. Ang ikaupat, ang pari. Dasta na wala, dasta na lang. Gipinisyo na sa pari. Naog. Paspas kayo na naog.
Interview siya nga nung nanaog mga itong yabot o gustuhan na itong pare siya nga, uy, marok, ito tuhan na. Ano mo siya nga, kung di ko na gumanawag sa kahoy, putlo niya kahoy. Di ba, nag-ibidisyon na kay mahawag kay patay. Hindi tayo sa buhol, dito sa buhol kay mga tao, biya po, meron nga bulan. Noy, silang na, sipunan na Noy. Dito na ba nagkakala dito sa ubay nga, ingawan ni, labi ni pagkaon niya, naisugpo, nahilambay. Ako na may pare. Kasi yung pagkaon na, siyempre si Father. Atras pa rin, may babaan mo, atras kay Father na, atras. Ingawan ako, hukong skill, paner ako siya man. Ako ikaw na nasugpo, ay sugpo na sa motobangan ko. Ikay kaon, pagpapay isa. Kaya ni mo, kaya mo awang uyabang mo ayun lang tira. Because, ba't usap-usap sa ka, ikaw na naman yun, ang pwede sa tubangan lumigin na. Ikay kaon, pagpari sa kaya ni mo, hindi kami naman takla, mga kasabit pa. Kaya mga sa aswal, nilansan ko sa cross. Kung doon ka sa mga babae, si Father Chickboy. Kung doon ka sa mga lalaki, si Father Bali o Kamot, hindi ay. Alam po, kita. Pero bali na kayo, tas-tas, lata na kayo. So, after 6 years, balik ko sa University of San Carlos, Education with a Mission. Igtod ka, itanong ka, laos ka, pinana ang kinubuhin. And because of him, atod ka ron, nakasurvive ko. Pag 21 years ako sa pangapagod. Salamat sa prayers. Isa po ako mag-apo para lago. Pero pagkadugod ako, kadunay ganda rin. Ha? Love life. Love life? Sa ilalim ng Love life? Ang akong love life ko na. Kung naman niya ang love life? Sa una pa man to, na ako'y love life. No? Gusto mo kayo ito kay... Before yan na sa manari, actually ko na ng plano ko sa pag-down. Anak ko may kwarta, may nagtupo na kung may balay. Kaya nilot lang maminyo, kadi ka mangipon ng balay. Kaya lisod na mangipon ng tanaw, matutang luto na mapamahaw. May na yung mga isis. O, nagkasalin mo, lagi ito. Mo-design lang na ko nga, atong time nadawat ko sa SBD. So, nilot akong plano, nanasa ko yung kaibigan, nano na namo, nilot yung plano. All of a sudden, the Lord came and changed everything. O, lisod ng lisod patawar pa. Lord, pati pintig ng puso, pagka naman mo. Asa mo, Lord, come follow me, asa man. Di ba ba? O di ko ba? Magpare, pero ako magmahay nga na pare ko. Magmahay siguro kung mamadri ba ko. Dahil mga madri, puro kayo manaw. Kita po mga madri smile eh? Ay, nagutan ako, pero ikaw nung nating na mo smile ng mga madri press. Pungutan na yung madri ko pare mo ko. Ikaw sa mga una na ko siguro, di sila kasmile to sa klinik sa nagibati. Siya puro-puro sa kuyuan. Napis taking, nagtulong ko puros mag-drum. Napis sandal sa kayukay. Sister, sister. Ikaw? Sister, smile mo di oy. Nabanaw lang ito. Yun ang kinisan ko. Nagyapon, smile. Pwede, rawan naman kong ipon. Pero napil lang ko sa halo. Sige, balik sila ka po. Oh, thank you for your mother. Thank you for the water we drink. The food we eat. Balik. Tapos ka na magsulay-lay. Mga ginabuhin ako. Mabulong ko at malipayon. Pagkapat ako sa Cebu, dalipay ko, ganda ako sa Cebu. Ni-journey ko karon sa mga mother. Kasakit akong nanay, manay, pasalamat ka rin, nabalik ko din. So tanan nga iyong Panginoon, ako yung provide sa akong nanay. Wala sa SBD ko na ako sa University of San Carlos, yan ngayon ko sa akong provincial nga, ay din sa akong mga yung load, nag-a-load sa San Carlos. I have to take care of my mother. Payback time. O na nga ako'y nagkuha sa iyang maintenance, tanan kayo. Ayang gatas, mahal kayo. Okay, so una sa kamay pa ko, ang imong ipainom na ko, Liberty alas 4 ulit sana. Hindi na pa yung palabino, pinulot na kayo, para uma pa. Karoon ang imo, closer na. Sasya na na. Pero salamat sa Ginoo. Wala may so kining nanikaw mo kung makani ka actually ako yung misa ron. Ganiha. Pero akong giingnan to ko ayaw na sa ilisin ako panik ha. Kay madto ko sa asa ni ko madto ko sa magulo. Ay yun na to, yung mga yun to ba to? Kadun na iba ng kasing-kasing yun na o nanipay ko nga na ako naabot ko din karon o niya o na nga pinakapunta na dili mo ko na dili katapusan yun no sa sunod na apay sunod pa di mo takahibaw no nga today we are tomorrow we are gone
Di ba? Pantay kanta na. Pero sige lang, as long as we enjoy life. O maniga, ito gusto ko na mag-enjoy ka. Sakto ito yung pa-enjoy. Sayo, kakanta. Kung sige ito lumo na, okay man ang prayer, pero kinahanglan nato ni kanong ipasukol pa ba? Kung kinahanglan ang live rito ba? Kapag makabalik, uy, dito kayo tungkol sa... Dagan mga din, di ba? Dagan mga din, eh. Masusunod siguro, mas padoble na ni Guana. Hindi na po din, asa man ka, ito sa... Waterfront. Ha? San Carlos. Huwag may dako ka na, hotel ka rin ba? Matagit ka kayo. Kami na nga sa Guana, di ba? Sabrila. Okay na. Ha? Oy, problema, basta puhi pa ta. Kitang ka na, mas mo. Salamat din ako. Salamat din ako. Thank you, Lord.